nalakaw ang numero kan mga estudyante sa elementarya na tatao magbasa. Ini ang nagluwas sa ginibong assessment kan Department of Education Bicol. Piga-atribuiri ni kan ahensya sa epektibong learning recovery plan. Sigun sa DepEd Bicol, lampas 50% ang inilangkaw sa numero. Kan mga estudyanteng tataong magbasa asin magsabot ngunya na taon kumpara kan nakaaging taon. Na-reduce po yung number of full refresher. It was reduced by 27.1%. So from 65.15 naging 38.05 na po. Ito yung kasi ina-address natin. Kasi po pag sinabing full refresher, ang mga bata po dyan, they cannot recognize sounds, they could not recognize the letters of the alphabet. Pag ang bata po hindi nakaka-recognize ng sounds of the letters of the alphabet, hindi po sila nakakabasa. Yun lang naman po ang ibig sabihin nun. So that's what we tried to address in the 8-week LRC. Nagdura rin 8 simana ang Learning Recovery Plan kan DepEd Bicol na pig-implementar sa mga estudyante sa Grade 1 sundo Grade 3. Conduct another assessment to a selected group of learners, number of learners per school, which we hope to do this coming week. Bago po magtapos ang December, gagawin na po namin ito. The data that we will be able to gather from this simplified post-test would already evaluate the impact of the initial implementation of the 8-week learning recovery curriculum. So Sigun sa tagapagtaram kan DepEd, sulamenteng ang rehiyon ang nagpautob kan Learning Recovery Plan. Bagay na dakula ang naging katabangan para mabawasan ang epekto kan pandemya sa sektor ng edukasyon. With the other regional directors para po ma-adapt rin ng ibang regions yung best practices ng Region 5. Ang layunin talaga natin is makakuha ng kaukulang pondo para sa mga projects at para malutas natin yung mga problema natin ngayon sa basic education. Sigun kay Regional Director Gilbert Sadsad, tulong aspeto ang naging sentro o tutok kan nasambit na programa. Iyo ang reading, literacy asin numeracy. Obhetong makaukod nanggad ang mga estudyante na magbasa asin magbilang. We hope and we pray that we will discuss a lot of things that will help education at para lalo natin ma-achieve ang ating mga layunin, lalong-lalo na ang pag-i-implement natin ng mga recovery programs natin para sa DepEd Bicol. Mientras tanto, sa reyon, nasa 3,075 pampublikong eskwelahan ang nag-implementar nin full in-person classes, asin 32 sa sana ang nagpapautob pa nin blended learning modality. Pero sa ating estimate ng ito ay i-present, ito ay makalap natin, i-present natin doon sa Congress ang repair of classrooms needed by Bicol Region is more or less 3 billion at yung new construction ay nasa 7 billion. So given that 1.7 billion for the repairs, it means that we still have 1.3 billion needed doon sa mga schools na hindi nabigyan ng budget for repairs. Asigurasyon kan DepEd Bicol na mapadagos ang saindang mga programa para sa mga estudyante. Hagad man kan ahensya ang kooperasyon kan publiko urug ng padagos pa ang pagbuhat kan sektor sa epekto kan pandemya. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda.